Pagkatapos itong sabihin ng datong daghamon, kaagad na hinila ni Balinsusay ang karit, dahilan upang maputol ang ulo ng nilalang at tuluyang mawakasan ang paghihirap nito. At kagaya ng sinabi ni Demus, pumasok sa karit ang kaluluwa ng daghamon at tuluyang naging abo ang katawan ng datong yon. Matapos ang labang yon, ay napakaraming napaslang pareho sa panig ng mga dayuhan, aswang at ng raha. At isa na namang matagumpay na digmaan ang nairaos ng hukbo ni Balinsusay sa tulong ng kanyang mga gabay at ng kanyang mga kaibigan. At dahil sa nagapi ni Balinsusay ang mga daghamon na siyang itinuturing na pinakamalakas na lahi ng aswang, natigil ang mga pagsalakay ng mga ito at ng iba pang lahi. Dahil nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ni Balinsusay at ng iba pang mga angkan na walang magaganap na digmaan sa mga panig nila at walang makikialam sa gawain ng bawat angkan. Ngunit nagkasundo sila sa iisang layunin. Yon ay ang pigilan ang mga dayuhan na tuluyang masakop ang kabisayaan. Isang mapayapang araw ay may isang sasakyang pandagat na dumaong sa kanilang dalampasigan na agad namang sinalubong ng raha at ng kanyang mga kawal. Nakikilala niya ang mga ito dahil ang sasakyang pandagat na yon ay mula sa kapuluan ng Sugbo. Lula nito ang isang mandirigma mula sa kapanalig niyang ahop. Pagbati mula sa aking pinunong raha, ako ay naparito sa kanyang kautusan. Bungad ng mandirigma. Magwika ka. Ano ang iyong sadya, kawal? Tugon ni Balinsusay. Kapunuan, kayo po ay inaanyayahan ng raha sa isang pagtitipon sa aming ahop. May mahalagang bagay kayong tatalakayin. Kung ano ito ay hindi ko yun batid. Kaya kung inyong mamarapatin, ay ipapayo kong tugunin ninyo ang paanyaya ng aking pinuno. Wika ng mandirigma. At dahil sa kapanalig ni Balinsusay ang nasabing raha, kaagad siyang naghanda upang maglayag patungo sa isla ng Sugbo. Ngunit dahil sa biglang pagsama ng panahon, napilitan ang raha na dumaong sa isang maliit na isla na kung tawagin ay Opon, na noon ay pinamumunuan ng isang dato sa ilalim ng pamunuan ng raha ng Sugbo. Bagaman hindi ito kilala ni Balinsusay, nangahas pa din siyang dumaong sa dalampasigan, gawa ng binabayo na sila ng bagyo sa laot at lubhang mapanganib para sa kanilang mga mandirigma kung magtutuloy pa sila. Pagdaong nila sa isla, may iilang kawal ang sumalubong sa kanila at agad na nag-usisa ang mga ito. Magsalita kayo! Anong sadya ninyo sa aming bayan? Na agad namang tinugon ng isa sa mga kawal ni Balinsusay. Wala kaming masamang intensyon. Napadpad lamang kami sa pulong ito dahil sa sama ng panahon. Patungo kami sa pulo ng Sugbo. Kaya kung inyong mamarapatin, hihilingin namin sa inyong pinuno na magpalipas kami ng unos sa islang ito. Wika ng punong mandirigma ni Balinsusay. Sa mga hindi nakakaalam, ang raha ang isang pinuno na kagaya ni Balinsusay ay may mga tagapayo o mga taong pinagkakatiwalaan niya. Kadalasan ang mga ito ay kaanak o malapit na kaibigan. At ang tawag sa mga ito ay mga sandig. Ang mga sandig ay may mga tungkulin na nakaatang sa kanila ayon sa kanilang mga katangian. Isa dito ay si Salbog, ang mensahero ng raha. Pagdating nila sa bahay ng dato, agad silang sinalubong nito. Maligayang pagdating sa aking ahop.
Maaari ko bang malaman kung sino kayo at anong kailangan nyo sa bayan ko? Agad na tanong nito sa pangkat ni Balinsusay. Paumanhin sa paggambala, Dato. Kami ay nakisilong lamang dahil sa unos at patungo kami sa pulo ng Sugbo. Ngunit napakalakas ng alon kaya hindi kami makatuloy. Kung inyong mamarapatin, magpapalipas lamang kami ng unos at agad din kaming aalis, Dato. Tugon ni Balinsusay. Maaari ko bang malaman kung sino ka? Sa iyong tindig at ayos, napaghihinuha ko na ikaw ay isang mataas na pinuno. Muling wika ng Dato. Paumanhin muli, Dato. Ang ngalan ko ay Balinsusay. Hindi na natapos ni Balinsusay ang kanyang sasabihin dahil agad na nag-utos ang Dato na hulihin sila. Kaaway mga yan! Paumanhin, Raha Balinsusay. Ngunit kailangan kong gawin ito dahil ikaw at ang iyong bayan ay kaaway ng aming pangkat. At mukhang ipinag-adya ng panahon na magkita tayo upang maipaghiganti ko ang aking mga kasamahan na walang awa ninyong pinagpapapatay. Huliin sila! At biglang sumagi sa alaala ni Balinsusay ang pangkat ng mga matang o piratang lumusob noon sa kanilang bayan. At napag-alaman niya na ang mga piratang yun ay mula sa bayang ito. Alam mo ba na sadyang kinakatakutan ng lahat ng mga manlalayag ang bahaging ito ng kapuluan? At ikaw, talagang nangahas ka pang dumating sa lugar na ito. Talagang ang wala kang kinakatakutan. Tama nga ang naririnig ko sa mga sabi-sabi tungkol sa iyo. At tingnan mo, 4 lamang sa iyong mga sandigang sinama mo. Hinahamak mo ba ako, Balinsusay? Galit na wika ng Dato. Kung ganon, ikaw pala ang kinakatakutang Dato ng mga pirata. Si Dato Bundal. Gayon pa man, Dato, wala akong masamang hangarin sa pagdaong sa inyong dalampasigan. Dahil kung meron akong balak na lipunin kayong mga pirata, dapat ay kanina ko pa ginawa sa dalampasigan. Tugon ni Balinsusay at walang ano-ano ay bigla siyang hinampas ng sibat ng isa sa mga kawal. Nanlaki ang mga mata ng mandirigmang humampas sa kanya dahil nabali lamang ang sibat pagtama na pagtama nito sa likod ng raha. At nilingon ito ni Balinsusay, sabay sakal dito at itinaas. Napaatras ang lahat ng mga mandirigma dahil sa nasaksihan nila. Alam niyong lahat ang kakayahan ko. Nakaya kong lumipol ng isang buong pulutong ng mga kawal nang nag-iisa gamit lamang ang aking isang kamay. Kung may masama akong tangka sa inyong pulo, sa palagay niyo ba'y may humihinga pa kaya sa inyo? Tugon ni Balinsusay, sabay balibag sa taong sakal-sakal nito. Ngunit sa halip na tumigil, ay bigla siyang sinugod ng lahat ng mandirigma. Ngunit sa halip na lumaban, hinayaan niyang salakayin siya ng mga ito. Laking gulat ng lahat na hindi man lang nagalusan si Balinsusay sa sunod-sunod nilang pag-unday ng taga gamit ang kanilang mga kampilan. Anong klaseng nilalang ka? Hindi ka tao! Nauutal na wika ng isang kawal. Naglakad si Balinsusay papunta sa Dato habang nagsasalita. Talagang wala kayong kaalam-alam tungkol sa taglay kong kapangyarihan, Dato. O baka masyado ka lamang nagiging palalo. Itigil na natin ito dahil kagaya ng sinabi ko, hindi pakikipaglaban ang pakay ko sa bayang ito. At nang may isang binatilyong lumabas mula sa bahay ng Dato. Ama? Anong nangyayari?
Tanong nito at agad namang tumugo ng dato. Sumakwel! Pumasok ka sa loob, anak! Takot na wika nito at agad na lumuhod sa Raha. Patawad, Raha. Pakiusap. Huwag ninyong papatayin ang aking anak. Siya na lamang ang natitira kong dangal. Pagmamakaawa nito. Kagaya ng sinabi ko, dato, wala akong masamang tangka sa bayang ito. Kaya utusan mo ang iyong mga mandirigma na ibaba ang kanilang mga kampilan at hayaang makapag-usap tayo. Suhestyon ni Balinsusay na agad namang tinugo ng dato. Inutusan niya ang kanyang mga kawal na ibaba ang mga sandata nito. Ngayon, dato, bakit mo inisip na sasalakayin ko kayo? Bungad na tanong ni Balinsusay. Patawad, Raha. Inakala ko na baka gumanti kayo sa pagsalakay namin. Tugon nito. Ang totoong pakay namin ay ang ahop ni Raha Bayuko ng Sugbo. May suliranin daw siyang nais talakayin sa akin. Wika ni Balinsusay. Kung ganon, Raha, maaari ko kayong samahan. Dahil nasa ilalim kami ng pamumuno ni Bayuko. At saka kung mahalaga ang pakay nito sa'yo. Wika ng dato. Payag ako sa gusto mong mangyari, dato. Ihanda mo ang inyong sasakyan at maglalayag tayo paghupa ng unos. Pagtigil ng unos, agad na naglayag ang pangkat ni Balinsusay kasama ang pangkat ng dato ng mga pirata. Pagdaong nila sa dalampasigan ng Sugbo, agad silang sinalubong ng isang dalaga na may sukbit na kampilan sa kanyang bewang. Maligayang pagdating sa bayan ng Sugbo, Raha Balinsusay ng Panay. Ang pangalan ko po ay Dayang. Ako po ang punong mandirigma ni Raha Bayuko. Sumunod kayo sa akin. At habang naglalakad, hindi na iwasang maitanong ni Balinsusay sa dato ang tungkol sa babaeng mandirigma. Siya ba talaga ang punong mandirigma ni Humabon? Tanong ni Balinsusay habang nakatingin sa babaeng mandirigma. Maghintay kayo rito. Tatawagin ko ang Raha. Wika nito pagdating nila sa loob ng napakalaking bahay ni Bayuko. Pagdating ng Raha, agad naman siyang binati nito. Mas matanda ito ng ilang taon sa kanya at medyo puti na din ang kulay ng napakahaba nitong buhok. Magandang araw sa inyo, Raha, at sa iyo, Dato Bundal ng mga mangatang. Bati ng Raha. Raha Humabon, ano ang iyong nais pag-usapan? Agad na tanong ni Balinsusay. Halika, Raha. Maupo tayo at nang makakain muna kayo. Anyaya ni Bayuko, na pinaunlakan naman ni Balinsusay. Pag-upo ni Balinsusay, agad siyang nakarinig ng boses na nagwika ng, "Huwag kang kakain ng kahit na ano, Balinsusay. May lason ang mga pagkain na nasa harapan ninyo. May hindi magandang pakay ang taong ito. Sa'yo, Balinsusay. Kaya mag-iingat ka." Wika ng tinig sa kanyang isipan. O siya, ano pang hinihintay ninyo? Kumain na kayo. At nang akmang dadampot ng pagkain ang isa sa mga punong kawal ni Balinsusay, kaagad niya itong inawat. Sandali lamang. Bakit hindi ikaw ang maunang kumuha ng pagkain, Bayuko? Wika nito sabay tayo at muling wika ng, Traidor ka, Bayuko! Kung sa akala mo ay kaya mo akong linlangin, nagkakamali ka! Anong dahilan mo at bakit mo ko tinangkang lasunin? Wika nito habang bumubunot ng kampilan at itinutok ito sa leeg ni Bayuko.
At talagang ang may angkin kang tapang, Raha. Sa palagay mo magtatagumpay kang talunin ng mga mandirigma ko? Kokonti lamang kayo. Kaya mag-isip ka, Raha. Wika nito na parabang nang aasar. Mukhang ikaw yata ang walang kaalam-alam tungkol sa akin. At biglang dumating ang babaeng mandirigma. Sinasabi ko na nga ba na hindi maganda ang pakay mo kay Balinsusay? Wala ka talagang kasing buktot, Bayuko. Talagang pumanig ka na sa mga dayuhan. Hindi mo na inalala ang dangal ng ating angkan. Wika nito at agad namang tumugon si Bayuko. Tumahimik ka! Walang silbing babae! Wika nito sabay hawi ng kampilan na nakatutok sa kanyang leeg. Sugurin sila! Utos ni Bayuko sa kanyang mga mandirigma na siyang pinakamalaking pagkakamali na kanyang ginawa. Dahil nang bumunot ng kampilan ang kanyang mga mandirigma, isa-isa silang namilipit sa sakit. Nang matumba na ang lahat ng mandirigma, nakita ni Bayuko si Salbog na nag-uusal ng kung anong dasal. At tiningnan niya ang kanyang mga kawal at nakita niya ang mga maliliit na insektong pumapasok sa kanilang katawan. Nangilabot si Bayuko dahil sa kanyang nasaksihan. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, Bayuko, hindi ako ang taong gusto mong makalaban. Wika nito habang pinagmamasdan si Bayuko na unti-unting inuubos ng mga alagad ni Salbog. At nilisan ni Balinsusay ang sugbo kasama ang kanyang mga kawal. Ngunit bago sila umalis ay nakiusap ang punong mandirigma ni Bayuko na sumama sa kanila pabalik sa kanyang ahop. Pakiusap, Raha. Nais kong maglingkod bilang isa sa iyong mga mandirigma. Wala na akong silbi sa ahop na ito. Namatay na ang aking kapatid na Raha. At noon pa man, hindi na ako sang-ayon sa kanyang kabuktutan. Kaya pakiusap, Raha. Isama ninyo ko. Pakiusap nito na tinugon naman ni Balinsusay. At inusisa nito si Dayang tungkol sa balak ni Bayuko. Isinalaysay naman ito ni Dayang. Ang nais ni Bayuko ay ipaslangin si Balinsusay gamit ang panlalason upang tuluyang mapabagsak ang kanyang bayan at mapasok ng mga dayuhan ang isla ng Panay. Sinubukan niya din pabagsakin ang datong si Lapu-Lapu, ngunit nabigo siya. Sa hindi malamang dahilan, hindi tumalab ang lason kay Lapu-Lapu at nang salakayin ng mga dayuhan ang ahop ni Lapu-Lapu, nabigo lamang sila. Pagsasalaysay ni Dayang. Kinikilabutan ako. Sinong Lapu-Lapong ito? Nais ko siyang makilala. Wika ni Balinsusay kay Dayang. Siya ang dato ng pulo ng Mactan, Kapunuan. Hindi kalayuan dito sa Sugbo. Maari nating lakbayin kung nais mo. Tugon ito sa Raha. Hindi muna sa ngayon. May mga bagay pa akong kailangang isaalang-alang. Naglayag sila pabalik sa ahop ni Balinsusay. Pagdating nila, tsaka niya pa lamang napansin na kasama niya pala ang pangkat ni Dato Bundal. Anong ginagawa mo dito, Dato? Hindi ba't may sarili kang ahop? Tanong ni Balinsusay. Sawa na ako sa pagiging pirata, Raha. Panahon na siguro upang magkaroon ng saysay ang aking buhay. Maliban sa pananambang, nais ko pong maglingkod sa inyo. Wika nito at agad na yumukod sa harapan ng Raha. Napag-isip ng Raha na matapos ang nakaraang digmaan ay kulang ang kanyang mga mandirigma, kung kaya tinanggap niya ang alok ni Bundal. Ngunit Bundal, sa pagtanggap ko ng iyong alok, ay mangangahulugan na mawawala sa iyo ang iyong katungkulan bilang dato at maninilbihan ka sa ilalim ng aking pamumuno.
Wika ni Balinsusay. Naiintindihan ko, Raha. Handa ako maglingkod sa inyong pamumuno, 10 ng aking mga mandirigma. Wika nito at naging bahagi ng hukbo ni Balinsusay ang isang piratang dato at inutusan niya itong iwaksi ang dati niyang pangalan at pinalitan ito ng bago. Tinawag niya itong Ugsad. Sa araw na ito, ikaw ay isa sa aking punong mandirigma, ay tatawagin kong Ugsad. Wika ng Raha. Lumipas ang ilang mapayapang buwan sa bayan ni Balinsusay, ngunit ang mga dayuhan ay mas lalo lamang naging maunlad sa natitirang bahagi ng bansa. At napagtanto ni Balinsusay na wala na siyang magagawa upang pigilan ito. Ngunit hindi niya rin yayakapin ang pagbabagong ito. Woohoo! Okay! Grabe, ito na yung sinasabi ko eh. Ito na yung sinasabi ko. Lapu-lapu. Grabe yung kilabot ko dun. Alam nyo, siningit ko nga sa pagnanarig kasi talagang kinikilabutan ako eh. Ang gusto kong marinig yung pagkikita ni Raha Balinsusay tsaka ni Lapu-Lapu. Grabe. Tuwing nababanggit yung salitang Lapu-Lapu, ayaw bumaba nung balahibo ko. Sa totoo lang. Ay, pag umabot to ng 2K likes, lapag kagad natin kahit ngayong oras, kahit alas 3, alas 4 ng madaling araw, lalapag ko talaga yun. Kasi gagawin ko na ngayon eh. So, kita-kits tayo sa susunod na episode. Lapu-Lapu!